Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:07 na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta? Ang syudad sa Bacolod, anano ang mga dalagko nga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Kamusta man ang aton mga merkado? Kamusta na ang sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod? Inatanan, idulong sang aton patrol samtang nagalagulad sila sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Ipatsikyan taman kung kamusta ang pagpanghakot sang basura. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Aton pinalangga nga mga tagpalamatik, good morning. Ang laragway karon no, sa syudad sang Bacolod. Ning Miyerkules aga ang dalanon masyado ka tawhay no. Sining kagahon while ang iba naton nga mga kauturan nagaamat-amat naman aksyon na Fred sa pagpanglakaton sining aga while ang iban ati of course ang mga tricycles, ang mga jeepneys nagaamat-amat naman sa pagbiyahe sining kagahon aksyon na Fred. Sa matawhay nga dalanon pero abiso naton sa aton sining mga kauturan this time extra gedyo nga paghalong agad jadto yang kahit papano aksyon na Fred nga mas matawhay man ang ila sining pagbiyahe pagdala sang mga salakyan especially kung duha ang imo sining goma aksyon na Fred duha ang goma sang salakyan mo mas gina-encourage kinato no nga extra gid nga pag Aksyon Alvin. Yes sir. Kamusta ang kalangitan ta? Ang kalangitan ta ni aksyon na Fred ginagahangla kita sa kalangitan may pipila ka mga bituon ng aton sining nga nakitaan although may ginapalibutan kita aksyon Fred sang manipis gid lamang no galom pero kabay pa mas mangin matawhay ang tiyempo, especially sinigaga kabay pa, hindi nga mag-ulan unlike the mga other days. Nag-ulan, kahapon, sang hapon, nag-ulan man aksyon na Fred. Kabay pa nga mas mangin matawhay, no? Kaga hindi mag-ulan. Ang pila ka mga dala na itong pamangkot mo gina-aksyon na Fred. Kumbala, kamusta ang pagpanghakot sa mga basura? Problema pagyapon aksyon na Fred. Actually, naglabay kita sa dalan sang Burgos, sa dalan sang Gatuslaw aksyon na Fred. Asus kung lantawon mo, basura, ara gyapon. Siguro aksyon na Fred, ako lang niya, basid ang iban nga mga personnels sang IPM, may balatian nga TV aksyon Fred, no? Basin mga tiga pagulbala kay tungod niya nga ayabaw sa dalan sang loksin kagina aksyon na Fred paglabay sang patrol baw damo man to mga basura to skilid ang ara mga basura imo iya sa area sang D-zone sa dalan sang Burgos sa may YMCA tubang sang Burgos or rather sang Barangay 9 sus basura imo yang wala gihapon mahakot sang IPM. Good morning. Remind lang ta sang ila sining mga obligasyones especially sa pagpanghakot sang mga basura. Aksyon Alvin. Patrol aksyon na Fred naglabay kay na sa Burgos Public Market. Kaga nagpamangkot man kita aksyon na Fred, no? Sang mga presyo sang isda sa merkado ang variedad no kung ang mga isda nga available karon sa Burgos Public Market. Of course ang tilapia action Fred may medyo nagtaas-taas sa juta especially kung ang imong isda judag ko gidya nga klase sang tilapia kampiyon balaksyon na Fred naman ginambal nila yang sa 5 ka bilog sang tilapia 1 ka kilo pero mayad ni siya aksyon na Fred the best ni siya sugbahon ang presyo sang tilapia is 160 to 180 per kilo
ang bangros iya depende man sa sizes kay may ara man niya ginahambal ta mga damo isa ang 160 pesos pero ang dagko action Fred is 200 pesos ang kilo while ang bulaw ang napamangkot naton kagina medyo taas-taas sa jutay between 190 depende sa sizes pero ang pinakadako the reaction bread is 210 pesos so maning dagko ang marot of course gilansang siya sa 180 action bread ang kilos ang marot while ang lagaw ang medyo ang lagaw ni action bread mo ang balila yung lagaw ng mga nangalaki medyo barato. Well, ang lagaw iyang pahi, ang kampiyon action of red is 360 per kilo. Well, ang tuloy, tiyan mo na pinakabarato ang tuloy between 110 to 120 pesos per kilo. While ang aloy is 180 action of red. Of course, precious ang pasayan sa karon is gadalagan sa 360 pesos action of Fred. Lucas imo iyang damo-damo man pero kampiyon man action of Fred. Labas pa labas. Oh, labas pa action of Fred. Ang Lucas iyang bagay tiyempo sumong sang Lucas. That is why action of Fred ang medyo gagmay regular size is 240 pesos ang kilo while ang medyo durudagko ni action of Fred is 280 per kilo pero ang lumiyagan ginlansang siya sa 160 pesos kada kilo. Ang lumiyagan ni action na Fred hindi pare sa iya nga sang lukos gid nga urig ang urig medyo mahal pero ang lumiyagan niya muning pula bala action na Fred medyo pulang medyo makabig mo bala nga second class gid siya. That is why ang presyo is 160 pesos kada kilo. So far mo ni action na Fred no ang pila ka mga presyo nakita naton kag available subong sa Burgos sa public market. Ang patrol balik kami diri sa area sang Bacolod City Public Plaza action na Fred still makita diri mga tricycles nga nagahulat man no. May ari man niya diri nga bukas na nga mga kapihan diri sa area sang Bacolod City Public Plaza while kung lantawon ta action Fred ang sulod mismo sa Bacolod City Public Plaza masyado ka tawhay masanag katama ang suga ng Bacolod City Public Plaza so daw hindi ka bala action na Fred mahadlok nga magpanglakaton sa sulod unlike mga sang una panglakaton so wala pa bala curfew action na Fred mahadlo ka man kayang iban masyado ka dulom pero subong ya halos ang tanan nga mga poste sa sulod sa nga plaza nagasililiga action na Fred while ang iba naton nga mga kauturan nagaamat-amat nga pag sa ila sining nga panglakaton gahulat man sang iban nga mga salakyan although kitanta na diri action na Fred ang salakyan na di pasahe going sa area sang Sumag. May iban pa ka mga ibanderiya pagkadto sa Libertad kitanta halin sa Mandalagan kag Barangay Bata action na Fred. While ang iba naton yung mga kauturan ari diri sa area sa tubang sang Comelec office action na Fred aga pagahulat na sila para marehistro no tisa dako man nga tiyempo pay pila na ka bulan so umpisang ginbuksan sang Comelec ang ila sini iyang opisina para sa mga bag-ong registrant o kung mga bag-ong magaparehistro ng iban magasaylo sang ila sini nga mga presinto action na Fred. So far amani ang observation karon sang patrol ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Dumon pirmi nga ang mighty
Rekta sa patrol with aksyon Nani Kiraw. Ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17. Sore gida, medyo paos ang aton tingog. Ga dula-dula ang aton tingog. Bangod siguro sini sa panahon bla ning sulay-sulay kung kaisa amo ning kabangdanan ko nga nagakapaos kita na overwork siguro sang pananom bala na medyo ga bulubalda gawa ang aton puwak ang aton sini nga tingog ga kadula-dula o ano pamahaw nyo na ako niya kasimple gilang luyag ko subong ibos kag paho lang kag kape okay na ko. Kay kung gasakit na tutunlan mo, daw hindi ka makakaon bayo. May ni kay ibos kay duso mo sa kalamay jutay. Sos, namit na, may kape ka ayos na. Okay lang ka mo da? O sige. Pagkabay pangabisan paano, magabalik ang tingog naton sa masunod nga mga inadlaw. Ang tanan-tanan nga panamyaw bla, medyo ngalan ng anay kay daw hindi kita makapalawig ang balged, no? So, sa aton roll call karong aga, si Alex Montisa Tisuki tanani, si Ronnie Gordon, si Milili Oligo, si Ordonez, Hinida Ordonez, ba si Ibon Bosher sang Germany ara na siya. Kway Kong Puentevilla, Boncio Gostilo, Melchorita Perer, good morning kuno kay Aksyon Alvin, kay Dilia Liabe, sang Charito Heights, Granada, kay Cory Bidaha, sang Quiet good morning, kay Rochelle Torbila, kay Jinky Dilagdon, kay Banisa Mayo, kay Toto Balulot, good morning, no? O sige, dason lawagon ta naman ang tanan ninyo nga patamyaw. Medyo ginaiban-ibanan ko lang ang kakapoy sa akon tutunlan. I hope na intindihan ninyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:19 na. Mabalik ako pagkatapos ni. History Bio. Ako si Boards, nagabantay. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalot na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong
kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Titres na, tikang sang panahon, si Imong nag-iskerda na. Nagwa na siya, padulong dito sa pungsod sa China, pero may nakitaan nga low pressure area ang pag-asa sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Sulo sa pag-asa, ulihin nakitaan ang LPA sa kalayoon nga 855 kilometros na katungdan sang Iba Sambales. Samtang, padayon naman nagaapekto ang southwest monsoon o kunhangin habagat sa dako nga bahin sang pungsod Pilipinas. Bangod dire maka-eksperyensya sang malgalumon nga kalangitan, pag-ulan nga may dala nga dagob kag pangilat ang Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Sambales kag Bataan. Kay ti siling sa pag-asa, karon nga bulan sang Hulyo, posibilidad 3 ka asod-asod nga bagyo ang posible magsulod sa pungsod. Mga muyo kita, nga hindi lang ini siya, tuman makahalit sa aton mga kauturan. At least makapreparar kita. Bangod ginapaybalo na kita, nga 3 ka mga bagyo ang posible asod-asod nga magasulod sa aton pungsod. Kung ara ka sigad sa baybayon o kung diin ka mga bahin, mapabakod mo na ang imo sini puluyan. Of course, halong sa landslide kag baha. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Kay Tanya Ramos, good morning mana. Kay Andrino Comida Botanas, good morning. May lang nga pag-monitor. Kay Michelle Sayo Gemeroy, nagaupod sa aton. Kay Nonoy Elmer Eliano, good morning man. Upod-upod lang kita, tagsagid kagkagahon. Kay classmate ko Ipren Pompirada, dira sa merkado sang Barangay Sumag, classmate, good morning. Dira kay Judge Nap Diamantiga, Bugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Rubin Tampos sang LTO. Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan. Stoto Raul Alibuga, kaladlad Canada, sang pamahaw mo. Kay Roy Marino. Kay Paririmias Arroyo, good morning, kapangapin na ni siya. Tira kay Marvin C. Kay Johnny Nalgo sa Manapla, kamusta? Si pare Erning Horilia, Bugtaw na ni siya. Si paring Istoy querido, abi walking kada. Good morning dira kay Iado Richard Binos, kag kay Iada Toto. Galuto na kamo pamahaw nyo.
sus puwerte ni ko magluto pamaaw sa kanamit ho. Amo ni nga kon may bulubalatian ka, kanamit higop sabaw, no? Mabakal ko bla karon sa luya. Inang ginatimpla nga daan nga luya bla, basi mauluumpawan ang puwak ta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Dire kita ho, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon. Jenny, good morning. Standby mabalik ako pagkatapos ni. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo.
Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saysay ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. 69,832 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan naman sang 424. Nadugangan ang Negros Occidental sang 103 kabag-o nga kaso. Ginsundan sang Iloilo City 99, Aklan 66, Capiz 44, Bacolod may 39, Probinsya sang Iloilo 37, Antique 20, Guimaras 16, Samtang 944 ang recovery nga nagdala sa kabilugan 57,635. May 8 naman nga bag-o nga napatay nagdala sa kabilugan 1,598 ang mga nagkalabatay. Ang Western Visayas may 10,578 kaaktibo nga kaso. Daw wala untat, no? May bes nga gasaka, may bes nga naganubo. Depende na kung kaysa sa aton paggalong. Ang ako niya,
luyag ko nga ang tanan nga pagamit sa aton aning mga face shield, face mask o saronte na total naanad naman kita. Ang kagaw ara na diri upod sa aton. Nagapangabuhi ng kagaw upod sa aton. So extra nga paggalong. May diferensya diutay nga hindi ka magalong. Disgrasya kagid kay sudlon ka sang kagaw. Amo na kadamo sang nagamuno. Yan o klase balatian ng COVID ni. Madagdag ka sa lubi. Pagsulod mo sa ospital, iswab ka ang resulta COVID. Yan daw hindi amo. Sa lubi ka nadagdag. Pag-abot sa ospital, ginswab ka, COVID. Naipit ka. Pag-abot sa ospital, ginswab ka, COVID. Hindi na makatilingala. Ang explanation dira mo ni. Kung galuya na ang immune system mo, kung nahulog ka sa lubi, nagkalabalda ka to, luya na ang mga immune system sa lawas mo, tingkagaw ara lang, sudlon niya dahil ng lawas mo. That's why, ang explanation, pag-abot mo sa ospital, pag-swab sa imo, COVID ang balatian mo. Ang kagaw, ari lang sa palibot mo. Gaulat tsansa, nga magluya ka, sudlon niya ka. Amo na nga, iba ni magpati, ay ano nga klase ni nga. Nahulog niya sa lubi, COVID yung balatian niya. Amo ina ang explanation. Kung magluya ang lawas mo, abyan, sudlon ikaw sang kagaw. Amo na nga, hindi magbaton galing hospital, pagsulod, kung hindi ka magpaswab. Amo na gina-question sa laban, nga naman yung klase nga, lain ang balatian ko, pagsulog ko sa ospital, ang balatian ko glaya, COVID, niya daw hindi amo. Amo ina ang patag, nga kung magluya ka, sudlon ikaw sang kagaw. Ang kagaw ya, gaulat lang ni. Nga magluya ang lawas mo, sudlon niya ka. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:39 na. Anano ya ang resulta, ang kadamuon sang COVID sa Pugsod, Pilipinas. Nagdangat na sa 1,445,832 ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas matapos nadugangan sang 4,114. Nadugangan sang 6,086 ang recovery na nagdala sa kabilugan 1,770,923. Samtang 104 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan 25,296. Ang Pilipinas may 49,613 kaaktibo nga kaso sang kagaw o kon ining COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Kay Diding Alohaminto, good morning lang. May lang nga pag-upod sa ato na, tagsagid kakaagahon. So, relax ka mo dira, makadali, i-relax ko man ang puwa ko, pero balikan ko kamo pagkatapos ang akon obligasyon. Standby. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito.
Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito.
Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya.
Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga Sumaka sang 57% ang nagahikog. Ang kadamuon sa naga-suicide bala, na hindi maintindihan, no? Ting kalabanan sina nga kabangdanan depresyon, kapigaduhon, napaslawan sa pagigugma. Do hindi ko kaintindi. Ang tanan nga problema nga ginatag sa aton may solusyon. Tingala ko nga mahikogid. Ti sumakao, 57% ang kadamuon sa nagsaka sa kaso nga paghikog. Pudlay, no? Siradong pinsar na. Wala ga lantaw sang masanag pa nga palaaboton. Napaslawag lang sa gugma, mahikog kay mo ya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Morning na. Kay Milagros Morales ang Maaw, kay Ricky Galvez, base Kapitan Emilda Hamilo Banguanga, Kap, good morning. Kay Lubaton An, kay Imbong Jucampos ang Maaw, kay Isabelita Giroy, good morning lang. Kay Kairos Plaki, kay Jocelyn Libuon Dispo, good morning man. Dira kay Rosini Santia Luxin, good morning. May lang nga pag-upod sa ato na tagsagid kakaagahon. Tulotamyaw lang alan, anaya, sa masunod ang inyo naman panamyaw. Parang makapaway man ako makadali kay paos kita. Naintindihan? Mabalik ako pagkatapos ni.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Rabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito May bago nga heavy equipment, valor 16.7 milyones. Balita Kapitulyo. Detalye, upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Ulaton ta nga makasulod ang report ni Aksyon Marlon Hinubia. Good morning lang kay Mikaela Gilaran sa Jeddah. Kay Rinaldo Gaurino Pirasol, good morning dira sa Barangay Samura, Pontevedra. Kay Jubal Trinidad, good morning man
Kay Teresa Luxin, sang Salwa Kuwait, good morning. Kay Dodge Dalidada, good morning. May lang nga pag-monitor, tagsag kaaga. Ari na, si Action Marlon. Action Marlon, please go ahead. Mayo nga balita para sa lokal nga gobyerno sa syudad sa San Carlos, Negros Occidental. Bangod nakabakal ini sila sa nga duha ka bag-o nga heavy equipment kabahin sa pag-upgrade sa nga San Carlos City Disaster Risk Reduction and Management Office. Gin-deliver ini kahapon sa nga aga, kalakip ang brand new nga payloader nagabalor sa nga 5.9 million pesos. Brand new Isuzu 10-wheeler tractor head, balor 4.8 million pesos. Kag brand new 12-wheeler low bed trailer nga nagabili naman sa 4.8 milyones ka pesos. Sa kapugusan, ini nga mga heavy equipments ang nagabalor sa 16.7 milyon ka pesos. Suro kay City Disaster Risk Reduction Management Officer Joe Recalix Alingasa Jr. Importante, ini nga mga heavy equipment para sa mobility sa ila sa nga talatapan, ilabi na sa mga rescue operations sa tion sang kalamidad. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Hinovoya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08. Mabalik kami pagkatapos ini. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities. Depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye!
Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali bang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department. Guys, dire kita. Balita naton sa puwersa sa ngaton kapulisan. 3 ka persona nang hold up sa 24 anyos nga dalaga sa 17th Lacson, Lunes ang gabi, ginpasaka na sang kaso sang Police Station 2. Police Balita. Upod kita kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead.
Good morning, Action Friend. Ginpasaka na kahapon nga adlaw sa Police Station number 2 ang kaso nga robbery hold-up batok sa isa sa tatlo ka mga persona nga mo ang nag-hold-up sang 24 anyos nga dalaga kahapon nga adlaw sa 17th Street, Purok Magnolia, Barangay City, Sinisyudad sa Bacolod. Ang gipasakaan sa Police Station number 2 sang kaso nga robbery hold-up amo ini si Alan Antequera, 22 anyos soltero, sang Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan. Samtang nakapalagyo naman ang iya sinikopdanan nga si Lister Murillo kag alias George. Suno kay Police Lieutenant Andy Ofalia, Deputy Police Chief sa Police Station number 2, papauli na inisite pa ni Kasipong, 24 anyos dalaga, sang Barangay 7 sang Golpilang, ginagaw ni Antequera ang bag sini nga ginabitbit, apang disgrasya ini nga nahulog sa motorsiklo nga ginasakyan sini, kag dito dali-dali nga nagpalagyo ang duwa niya sa kapdanan nga si Lister Murillo kag alias George, kag nabili ni si Antequera, kag dito ginkastigo sa pila ka mga bystanders nga nagbulig sa biktima. Suno siya kay Police Lieutenant Andy Opalia, Deputy Police Chief sa Police Station number 2, gina-check pa nila karon sa mga police station kung may mga kaso ini nga ginatubang si Alan Antequera o po sa kaupdanan sini nga si Lister Murillo kag alias George. Yari ang konformasyon ni Opalia sa papasaka sang kaso batok sa mga sospitsado. Yung file ano sa kaso, robbery, bali tatlo silang na-file to, pero ang na-identify lang tong isa, alias pa lang to. Wag ni matakpan sir ang duway kakopdanan sir no? Wala. Why ni sila sir sang mga record iban sa aton ibang nga police station? Panahon pa ginatong basi mayara sa ibang station bala. Kaya ginagaw lang file para pakasulod sa reglementary period para hindi sa mabuyan bala. Anong modus nila sir o kung hold up sila sir? May gamit sila nga motor mo. So kung may kansa, kag may kita sila nga makuha, muna ay labayan lang. Paglabay, buklas ang hindi madala, buklas ang bag or kung anong target nila muna, i-threat nila. Pag magsakay naman sa motor, kag magpalagyo. So pati kadasig sang ila movement, kung muna galing ito sa motong agada na mitigayong isang dakpad. Isa pa nadagdag sang isa ni mo, nadagdag siya sa motor. Tapos nakapangayo bulig din sir ang bystander? Oo, pangayo bulig. Damo ko man tao mo, pag execute na nila na dagdag isang isa ka suspect nga nadakpan, nadagdag sa motor, dali-tali Manila. Muna may nakalapay man to nga motor, nag-report din sa amon, umoto na respondyante, nabtaan dito sa kaya langkahan man sa mga sibilyan dito daan. Action Friend, si Police Lieutenant Andy Opalia, Deputy Police Chief sa Police Station number 2 sa interview sa Aksyon Radyo. Ining report, ginadulong siya sa Kalumansang, Santon Plaza Barsov, may report kay sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon.
Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanoon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapya na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalat na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patay Plus Herbal Cup. Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 34-26. Una nga bula, 34 kag 26. Second draw, 36-15. Ikadua nga bula, 36 kag 15. Third draw, 15-21. Ikatatlo nga bula, 15 kag 21. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Loto, 658 kita. Jackpot, 49,500,000. Kombinasyon, in any order, 42, 12, 10, 19, 40, 26. Resulta sang 658, 42, 12, 10, 19, 40 kag 26. Sa ilo kita, 649. Ang jackpot, 15,840,000. Kombinasyon in any order, 23, 26, 40, 14, 41, 29. Resulta sang 649, 23, 26, 40, 14, 41, 29. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Kay Nilni
realista ba gamonitor siya sa dalom kay Aida Alunan, good morning man, kay Aluna Cortez Dinsay, kay Lani Mendoza Sauce Baliega, good morning, kay Milben Solidarios Abdo sang Malingin Bago, kay Niel Brian Balues sa Gadisan, si Vanessa Mayo Arasya, si Atia Kim Iriman sang Morsia, kay Warren Ortez, kay Evelyn Nipamusino, kay Gloria Espinosa Estores Abalahon, kay Kent Bulaca Juanisa sang Handumanan, kay Barayo Gare sang Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, good morning lang. May lang nga pag-upod sa ato na, tagsagid kakaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutugtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radyo Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog ang Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ang mga kalintangan, responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:34 na. Diri kita, balita naton sa City Hall, aplikasyon na makabasa sang vaccination card or QR code, ginatinguan sang Management, Information, Technology, and Computer Services. Nga matapos. Balita City Hall. Detalye, upod kay Action Art, Tayhopon. Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Ginatinguan karon sang Management, Information Technology and Computer Services o kung MITCS sa siyudad sa Bacolod nga maplastar ang application nga magkabasa sang QR code para sa mga vaccination cards nga iga-issue sa siyudad sa Bacolod. Lakip ng pagbasa man sa pilang ka mga vaccination cards nga may QR codes nga ina-issue gikan sa mga nagkalain-lain nga mga LGUs. Suno kay City Administrator M. Ang, inikaroon ng ila sini ginahatagan sa nagkaigo nga atensyon kasunod sang meeting nga ilagin patigayon tinalikdan nga adlaw. Iningali okso na pakayang ang kabahin sang ila ginahimo nga mga preparasyon in kaso nga magpagawa na sa nagkaigo nga guidelines ang INAITF o kung mando nga dapat wala na sang requirements nga negative RT-PCR test result ang sinuman nga traveler nga nagasulod sa nagkalain-lain nga mga lugar. Ang mga LCEs, local chief executives, mayors, governors, upod sa DOH, DILG, RIATF, nag-meeting kahapon and it was brought up ining parte sa solution number 124-B. Amo ni ang
kung fully vaccinated ka na, wala na sang requirement for a negative RT-PCR test before ka makatravel. Ang ipakita mo na lang ang imo vaccination card. So, unfortunately for us, even if we, in a way, kung kita hindi kita kumporme, but that is an national IATF resolution which we have to abide by. So, wala ka may mimo but to follow the resolution. That's why ginapahingagaw ta subong kay actually our MITCS is working on the QR code system sining aton vaccination cards kag registrations para ini na gid ma-fake. So pwede mo ma-scan kung naka-QR code na siya, mabalaan mo gid kun siya gid na ang tawo nga panag-iya sina nga card kag matuod gid nga fully vaccinated siya kag kung sa diin siya na vaccinate. So ang QR coding naton ginatapos subong sa aton MITCS, so fully makaingabot siya kag ma-expedite nila so that ma-institutionalize na ang QR coding sa aton nga vaccination. Mga vaccination sa GWA, especially if you're coming from Metro Manila, naka-QR coded na siya Action Arte. And they're using, may system na. So, we are trying to catch up man, nga mahimo taman nga aton will be also QR coded para mas mapos pagin sa aton kaya hindi man mapeke ang aton nga mga QR codes. Ang ka-aksyon nyo, Action Arte, hupuno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Kay Victor Tugap na good morning kay Gracia Harita, kay Gary Mahilom, si Elisa Habara siya, si Milben Solidarios Abdo, kay Nimisha Roques sa Barangay Rojas Tangob good morning, kay Ronald Bisira, kay Randy Artiaga Santisas, si Christine Miñez Villalobos sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, kay Vicente Similiano, kay Rodelyn Alvarez Bayabado, si Utay Benedicto Arasio, si Randy Garingalo, si Rick Tan, si Nimpa Ibanez, good morning. Mabalik ako pagkatapos ni. Panahon sang latunay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin.
Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi.
Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang Dua kumpanya ka lalaki, isa ka babae, dakop sa buy-bust operation sa siyudad sang Kabankalan. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May agaksyon na friend na kaladakpan ining 3 ka mga persona, 2 ka lalaki, isa ka babae, sa buy-bust operation na ginpatigayon sa Purok Baganihan A, Barangay Biniquel, siyudad sang Kabankalan. Ang subject ginkilala sa kay Julio Savillana Jr., 34 anyos, may asawa, wala sang trabaho. Tumuman si Marjon Havillana, 33 anyos, soltero, wala sang trabaho, kag top number 10 drug personality sang kapulisan. Ang ikatatlo diri amo si Jacqueline Havillana, 35 anyos, may bana, way sang trabaho, tanan inisla aksyon Fred nagapuyo sa nasambit man nga barangay. Sa pagpanguna mismo ni Police Lieutenant Dennis Melgarrijo, ang Deputy Chief of Police, sa pag-supervise man ni Police Lieutenant Colonel Mary Rose Salve Pico, upod diri ang Philippine Drug Enforcement Agency. Digayon nga nakuhaan sang balor 40,800 pesos sa ginapatihan Shabu ang mga suspitsado. Lakip na diring 2 ka cellphones,
kwarta nga nagalabot iya sa masobra 700 pesos. Kag ang isa ka gatos nga gingamit bilang buy-bust money. Ang nasambit nga mga suspetsado karon yara na sa Kabankalan PNP. Kag hindi sila natala na nga pagapasaan sa kaso sa idalom sa Republic Act 9165. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morde nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51. Kay Edwin Pinidada, good morning. Kay Teresita Orita Kahurao, kay Rochelle Fulgencio Susana, nira kay Elizabeth Malaka Gamala, kay Eddie Laos, kay Carol Montuya, kay Manjo Arnijo, kay Tambuson Perez Gingging, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan anong ang kahintangan, responsable at ang balita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome. Mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Pato. Tupod kay Aksyon Alvin Craba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, priso karon sa custodial facility sa police station number 8 ang ginaligar drug pusher. Matapos na dakpan sa bypass operation alas 10 pasado kagabi sa barangay Singkang Airport diri sa siyudad sa Bacolod. Ning naaresto ging kilala kay Glenn Halico, 38 anyos, residente sang Purok 5 Magsungay, barangay Singkang Airport. Now sunod diri kay Police Major Jory Puerto. Si Halico Action na Fred ang akto nga nagbaligya sang isa ka elongated plastic sachet sang suspected sa shabu sa police operatives. Sa pagpakusisa pagid sa mga kapulisan, na-recover man sa iya ining 2 ka gramos ang suspected shabu na may dangerous drugs worth value 13,000 ka pesos. Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:58. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Matas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsan ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipanaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Philippine Standard Time, las 6:02. This time check is brought to you by Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan, numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,